to, mga kabagsik. Na pa ta karon? Sudan na to karon. Piniritong takitok. Ang lami kayo. Magprito mo talaga ito. Sarapan yung karon. Lami kayo. Pinutangan ng pipino sa kamatis. Sarap oh. Siyempre yung may sabaw natin ngayon. Lami kayo. Tinulang manok. Binutangan og papaya. Luhan ikang klase, sayote at saka papaya. Lami ang sabaw. Sarap. Sausawan. Toyo kalamansi. May sili na boyo. Sarap. Sugod na. Naunta. Hello guys. Ngaw na. Sarap. Ilagay mo pala itong lakbate. Ang sarap. Ang sarap. Sarap ng pitso, puro laman. Lami kayo bay. Ngang sabay. Shout out doon sa isang nanay sa Surigao. Nay, na ako'y tinula diri. Ngayon ta. Lamig kayo. Init pa ang sabaw. Para baskog ba? Hindi ko pag sabaw. Para ba humaba pa ang buhay mo? Lamig tayo, oh. Harap. Shoutout din kay Master JR. Bye. Kaon ta. YouTube ta ba? Lami ay sundan magsikaron. Tinulang manok. Sapong sabaw. Mainit pa. Pati sayote ang lambot. Sarap. Sarap. Lami kayo. Naon ta. Shout out din sa Bicol sa mga hipag ko. Limiling kay Manaib. Naon ta. Sabi na sa pag-umang ko ni Mrs. niya,
Pati sa apo. Unta. Dami kayong tinula. Kani pinakalami, oh. Talakitok. Bili ba? Nahin ko yung bili kayo. Dito kasi yung taba, eh. Sarap, oh. Kain lahat, pati tinik. Walang itatapon. Sarap yung tarpito. Naunta. So, sabaw yung bagsik ba? Sabi kayo sabaw. Shout out din kay RMG Bato. Bay. Sugod na. Yan. Ngaon ta. Pati sa mga kabanang driver. Ngaon ta. Matumal ang biyahe ngayon. Kaya mo na yun. Shoutout din sa kumpare kong sa Talas. Pre, kain tayo. Sa parang Rick. Sarap. Grabe kalamis mo. Shout out din sa akong amigo kay Jimar at kay Joseph. Shout out sa'yo. Bye. Nakunta. Diyan bagsik ko. O imuhan na ni. Lami kayong tinula. Init pa kayo sa baba. Diba lo mga bagsik mong luto na lami kayo. Sarap. Kataktak ang pawis mo pag tinula tagal ng sudan. Ibang klase pa nga ang sabaw. Lamig, gayo. Shout out din sa iyo na ko na nag-upras diya sa Surigao. Ayong udto, naaltak. Yaraw. Tinulang manok na may kasamang talakitok. Perfect lami Harap.
itong hita, oh. Puro unod. Hop. Shout out din kay Renante Samante sa Cavite. Nakanta ba eh? Tagsan ako na. Nakanta? Dapat bagsik. Ako na po. Sarap. Pino kamatis. Sausaw suka. Shout out din sa akong igsoon da sa kwan Cotabato kay Bibi Villar. Be, nganda. Nabagsik ko. Lahat ng hindi pa pag-subscribe kay Bagsik. Subscribe naman dyan. Kaya higupin ko kayo ng sabaw na napakasarap. Yung hindi pa nakapag-subscribe kay Bagsik, ayaw ganito. Subscribe lang po. Subscribe din kay Hangraping. Shout out pala kay kay George Pagol. George, kababata ko yan. Nakanta. Nalang po, coding ngayon. Friday ngayon. Coding mo ngayon. Nakuna na. Harap. Nakalamig ayos yung ano. Daghang salamat sa nag-subscribe kay Bagsik. Thank you, thank you. Click nyo lang po sa notification para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Bagsik sa doon ko. Ayaw kalimti. Mag-i-excuse.